Good morning guys. At pupunta kami sa Clark para bumili ng bulalo. Ituturo ko sa inyo kung saan yung pinakamasarap na bulaluhan dito sa Clark. Tara! Guys, withdraw muna tayo para makabili tayong bulalo. May bagong BPI dito guys sa PLXL. Ayan, BPI. Actually hindi siya bago. Yan yung BPI sa sa harapan ng Pure Gold Jute Free. Yan yun. Yan, dyan tayo. Yun guys, tapos na tayo mag-withdraw para sa mga sahod ng mga admins natin at yung mga gumagawa ng bahay. Bili na tayo ng bulalo. Pakita ko na sa inyo yung pinakamasarap na bulalo dito sa I'm not sure kung buong Pampanga, pero siguro sa Clark muna kasi hindi ko pa naman natitikman lahat ng mga bulaluhan sa Pampanga, pero palagay ko sasabay siya. Sarap. Walang gulay, basta bulalo lang. Sabaw at saka baka lang. Sige, tara, bili na tayo. Ayan, pag nandito na kayo sa intersection na to, may makikita kayong hotel sa side. Tapos andyan lang yung yung Clark Hostel. Hostel ba ang tamang pagbigkas doon? Hostel. Not sure. Diretso lang tayo. Pa-stop tayo sa stoplight. Ayan, go na. Go. Diretso lang guys. Diretso lang. Crab, tapos ayan, wooden table, kita nyo yan, wooden table, Paris Cafe, then ito na, yung next stoplight, turn right lang kayo, turn right, although may nakasulat na bawal pumasok yung mga civilian dun sa dadaanan natin. Nakikita naman ako nung dumadaan. So, pwede naman siguro talaga. Baka lang. Not sure kung bawal talaga or di lang talaga nila natanggal yun. Check natin, baka wala na. Pwede kayong dumaan dito sa unang kanto na to. So, pwede kayong dumaan dyan. Tapos turn right. Pero may close sabi. Saan nag-turn left yung mga sasakyan. Doon tayo. Malay natin, bibigyan din sila ng bulalo. Diba? Okay, stop muna tayo. Tinanggal na nila. Stop tayo, then go. Ganito yung rules dito. First to stop, first to go. Ayan, tara. Pasok na tayo sa housing saan nakatira ang ating mga magigiting na sundalo, Air Force. Natin na tayo guys, dire-diretso lang hanggang sa makarating kayo dun sa school. Remember, kapag may slow down tayo, slow down kapag may mga crossroad or intersection, slow down lang. Pero pag may nakasulat na stop tayo. Right tayo, right.
full stop and go. Kailangan dito sa Clark, sumusunod ka sa batas dahil dito sobra ang ano nila, sobra yung pag-respect nila sa batas. Kaya dapat respetuhin din natin. Entrance only, ito na yun. Dito yung pasukan, dito yung labasan. Wala tayong parking. Ito, parking to guys. Ayan. Ay. Yan, may kumakain, no? Ayun, no? So, bibili ako, hindi ko na dadalhin to. Or, try natin dalhin. Nahiya ako eh. Isang bulalo po, take out. Isang sigaw po na lang. Okay guys, dito na tayo sa loob. Ayan, bale. Ayun guys, ito na. Nakakuha na tayo, nakabili tayo. 240 effective March 1. Dati kasi yung kuha namin is 180 lang. 180 tapos naging 200 yata o 220 tapos ngayon 240 na. Siguro unti-unti nagmamahal yung mga ibang bulaluhan kaya sumusunod sila. At baka nga nagmamahal din yung ano, yung mga baka. Nagiging extinct na, di ba? Kayo dyan na. Okay guys, tara. Uwi muna tayo. Okay na ba? Hindi pa. Sige, uwi muna tayo guys. Bye-bye! Ayan guys, halos ano lang naman dito mga tindahan na, pero ang sarap ng lugar dito, parang napaka-peaceful. Ayan guys, so sakaling magkaroon ng zombie apocalypse, takbo kayo dito para maraming masarap na pagkain dito. Kala ko bye-bye! Sorry, I forgot. Exit only, ayan guys. Tayo mag-exit. Punta muna pala tayo ng McDonald's. Bili ko ng merienda yung mga nagtatrabaho nating No. Ano gusto nyo? Ice cream. Okay. White. Anong klaseng ice cream? Walang french fries, walang burger. Masyado na kayong ano. Nugget. Pwede? Nugget? Apa? Okay, sige, pwede yun. Here. Yan, nugget. Ulamin nyo. Pasta. Pwede pa ba dito? Hindi ko lang sure kung pwede pang mag-exit dito kasi papunta ng McDonald's dito. Papunta ng Pure Go. Something sa akin. Pure Go. Naku, Saturday pa lang tayo ngayon. Something sa akin. O kaya Sabado. Ayan. Tapos na yata. Ayo. Baka yun yung huliin. Sarado na po yung dito? Eh, baka yun yung huliin. Salamat po. Kasi yung huliin dyan may ano yun eh. May ganyan siya, may locker siya. Ay. Naman tayo. Kaya lang, sabi di ba bawal pero Baka dito sa huliin. naman daw tayo. Ayan, you are entering an airport. Sabi mo kami dito. Ito yung dinaanan natin kanina na sabi ko di pwedeng pumasok. Pinapasok din. Turn right again tayo. Ng McDonald's para bumili ng merienda. Stop ng konti. Ayan. Then go. There you go. Oh, pwede pa tayo. Right turn naman tayo eh. Atak. Mosa, nice. Mosa. May Mosa golf course. Di ako tinanggap sa Widas Nodal na yan. At nagpapasalamat ako dahil sa di nila pagtanggap sa akin. Kung tinanggap nila ako, posible na wala akong sasakyan ngayon, wala kaming bahay ngayon, at
Hindi ko nagagawa to. Siguro, wala. Pakalat-kalat lang ako sa Widas Hotel ngayon. Anyway, ganun talaga. Ganun talaga ang destiny. Ito na si McDonald's. Hindi tayong Sunday. Ngayong Saturday. Tayong Sunday ngayong Saturday, okay? Dalawang cookies and cream, dalawang plain, and dalawang cheeseburger para sa mga gumagawa ng bahay natin. Dalawa muna sa ngayon. Wow, may ano doon, no? Photoshoot. Ayun, may prenup. Tayo, bibili lang tayo. Ayan. And Hi po, good afternoon. ano, isang large coffee. Ano pa po? Pakimix yun ng 6 sugar, 6 creamer, tsaka dalawang cheeseburger na a la carte. Sir, sa hindi po pwede yung coffee. Ay, hindi na. 4.50 po. Sige, sige. Ano yan sa taas? Yun guys. Ito talaga sila paminsan-minsan nagmi-mix sila. Minsan hindi. So depende sa mood siguro or depende sa utos ng boss nila. Ano ko na to napansin ko na. Magmi-mix sila ngayong araw na to, bukas hindi. Magmi-mix sila, hindi pwedeng mag-mix. Ganun. At dahil may bago silang product na EBI talaga, EBI, EBI Burger, EBI Burger at saka Samurai Burger. Try natin yung review natin kung masarap ba. So umorder ako ng tig-isa at test lang natin. Ayun, tapos na rin tayong mag-order ng kino-consider ng mga maraming tao na junk food pero kinakain pa rin. Sarap naman kasi siya rin naman kaya sa gusto natin kain tayong junk food dito tayo sa masarap. At nakabili tayo ng i-review natin may content tayo guys. At bago tayo matapos sa video na to, itutur ko muna kayo dito sa likod ng Clark, yung malapit sa Fontana at yung mga ginagawang mga hotel sa kabundukan. Napakita natin yan guys. Ayan. Balik na tayo. Ayan yung isang hotel at casino. Yung building na yan. Ano kasi pangalan nito? Midori. Midori. Wow. What are you waiting for? Hintay mo! Just kidding guys. Magagalitin sa traffic. Wait lang. Midori. Ayan guys, Midori yan. Yun yung Midori. Yun yung Midori. Madaming dyan. Madaming naka-check-in. Madami ring nagsusunod. Kasalukuyan po, may natatalo ngayon dyan. May natatalo. At may nananalo. And diretso lang tayo. My card. Diretso lang tayo at makikita ninyo yung Montana tsaka yung function all the stuff. Okay. Montana. Dito lang tayo sa gilid dahil malapit na. Gutom na yung asawa ko niya. Tagal natin. Bumili lang ng bulalo, di na bumalik. Okay. Yan yung Fontana guys. Yan.
mga maingay dyan, nagbablog ako. Pag nagbablog ako, bawal maingay ha. Okay guys, sabi ko sa inyo mga ito. Punta na, yan. Punta na natin. Dire-diretso lang tayo dito. Diretso. Time lapse. Yung function code yata ng may mata. I'm not sure hindi ako sure. Basta ayan, iba-ibang kulay niyan eh. Minsan yellow yan, minsan yellow at saka yan. Dalawang beses pa lang pala nakita. Anong gawin parang palagi sila babalik sa kulay. And ito na yung The Walking Dead street. Parang The Walking Dead yung setup. Yan, hindi natin makikita. Ayun yung mundo ko lagi. Napapanaginipan niya. Dadanan tayo. At malapit na tayo sa mga kabundukang sinira ng mga tao. Ayan. Ayun yung kabundukan. Kabundukan na nasira. Dadaanan natin mamaya. Ang maganda dito sa Clark, kahit wala pang guard, walang bantay, sinusunod yung batas. Kagaya dito sa ano na to, dito sa crossing na to, crossroad na to, talagang i-stop ka eh kahit walang nakakita. Kagaya nung bike na yun, dire-diretso. First to stop, first to go. Stop. Tignan nyo nga yung dalawang yun. Stop yan. Siyempre, ako yung nauna, ako yung go. Ayun yung mga bahay na magandang tawag na ginawa nila, pero sarap makabili ng bahay dito. Alam mo, wala kang kapit bahay. Walang mag-isa. Kapit bahay mo yung mga bahay. Ayan guys, so ganda ng mundo ko. Ganda dati yan. Nung bata kami dyan, kami nagsuswimming, pumunta kami dyan, may ano dyan eh. May parang maliit na ilog. Ayan no, sisira nila, ginawa nilang mga hotel. Ayan no, kawawa yung mother nature, diba? Ayan no. Wala tayong magagawa. Approve yan eh, approve yan. Gobyerno. At talagang na kasi yan. Binusinahan ng akasal ko eh. Hindi ako yung bumusina sa'yo, kuya. Ton. Kita kuya. Huwag lang kita dahil mukhang mas matanda pa ako. Hindi ako nagpapag. Tinatawagan kuya yung mga bata. Mas bata sa akin. Tanda ka talaga. Kaya may mga kabundukan. Okay guys. Tapos na tayo. At malapit na rin kami makauwi. Salamat sa panonood guys. Thank you. Nagkaroon tayo ng ano. Bye bye guys. Bye bye. Mama chup chup. Mama.